Hindi, magpapauso labat. May mas masarap. Subukan. No, manong. Ay pa? Tawayo kasi nga talaba-labas. Ilaw mo yun. Dilaw eh. Ito, ginang. Kasi nilatay ko pa eh. Tumad! Pero ito lagi may basta talaba. Balik to. Ano yung kukilo lang tayo? Sa official, mas mananap tayo talaba. Wala rin ka pala rainbow to. Aral yung dapat. Hirap. It's official, mas mananap. Tawain mo, may na-experience. Gantahin niyo yung 5 pesos. Isang kutsara 5. Isang kutsara 5. Diretsong tayo patar. Nakakit mo eh. Si Jennifer. Tanggalin yung kamay mo. Tinatanggalin mo. Bakit?